Hey Marys! What's up nerds? It's me again Ronan and welcome back to my channel! Hello Dreamers! Kamusta sas? Kamusta kayo guys? I hope na okay lang kayo. Okay naman ba tayo? Ano na ba? Patapos na naman yung July, mag-August na, no? Diyos ko Lord, malapit na yung yung Burr month. How are you guys? I hope na everyone is safe, no, sa inyong mga houses. Anyway guys, it's true kung nabasa nyo yung subject ng yung title ng post na ito, ng vlog na ito. It's true. Yesterday I was outside, no, pumunta ako ng BGC kasi pumunta ako sa Maxicare, kinuha ko yung last na test result ko, blood test result ko, and it turns out to be okay. It turns out to be fine, and I'm so happy, I'm so grateful about it. So yesterday naglalakad-lakad ako, parang after kung makuha yung result, nag-ikot-ikot muna ako. The good thing about dun sa BGC kasi malawak yung place, tsaka open siya, walang masyadong tao. Unlike pag nasa loob ka ng mall kasi andun, paikot-ikot yung mga tao doon, di ba? So, I prefer doon kasi may park, tapos palakad-lakad ka lang sa labas. Mas okay, pwede kang umupo doon sa mga benches doon, and then hindi ka nalalapitan ng mga tao, hindi magkalapit. So, I prefer doon talaga sa BGC mag-ikot-ikot, ganyan. But then of course after pumunta ako ng uptown sa grocery. Actually guys, it's like this. I haven't had an attack for like a long time already. So may mga something lang I feel anxious pero hindi talaga siya nag-press into full blown anxiety attack. So patagal na akong hindi nagkakaroon ng full blown na anxiety attack until yesterday. Siguro ang naging trigger ko lang kahapon is yung crowd. Yung crowd na nandun ako sa loob ng grocery store. It's like this. So pagdating ko sa grocery store, may mga tao na, but then before pumupunta na ako dun sa grocery store sa uptown, hindi naman ako inatake. Walang attacking nagaganap. I'm totally normal. I'm totally okay. Kahapon, it's very, very different. I'm not sure why. So, pagpunta ko doon, and siguro grocery ako, kumukuha ko mga item, ganyan, ikot-ikot. And then, later on, naramdaman ko yung, I know na magkakatake ako kasi, di ba lagi kong kinikwento sa inyo na meron siyang sign bago ako nagkakaroon ng attack. Dito siya, yung bridge ng nose ko parang babagsak yan sa sobrang bigat, and then kumikrip siya dito sa forehead ko. Ayan na yung intention headache ko. So dito yan siya, and then dito. Yan yung sign pag nagkakaroon ako ng panic attack, anxiety attack, ayun. So I know na magkakaroon ako ng anxiety attack. Okay, magkakaroon ako ng anxiety attack, nag-iikot-ikot pa ako sa grocery. I can handle this. I'll just do some breathing exercises. This is just an anxiety attack. It will just pass. Tapos na ako. Pagdating ko dun sa pila, ayun na siya. Kasi syempre mahaba yung pila sa grocery. It's the weekend, Saturday, mahaba yung pila. Nakapila ako dun. And then habang nakapila ako, ayan na siya. Para siyang, ganito pala yun guys, no? Pag sobrang matagal ka matagal kang hindi nagkaka-anxiety attack, pag inatake ka ulit, isang bagsakang malakas. So, ang lakas niya, parang, oh my gosh, talagang ang lakas niya, feeling, napahawak ako sa yung mga stante doon, nakatayo lang ako ganyan, nakapikit akong ganyan, breathing exercises ako. Sabi ko, hindi ako pwedeng humawak sa harap, hindi ako pwedeng tumapik ng mga tao doon, tumapik dito sa likod ko. Kasi, the reason why kaya siguro ako inatake doon is because my mind is telling me na, the COVID, ayan, makakakuha ako ng COVID while nandito ako sa grocery store dahil dikit-dikit na yung mga tao.
let's say na oo, may social distancing na pinapatupad yung grocery store, but still, parang crumpled yung mga tao. Ang daming tao kasi sa grocery store kahapon. So parang, andyan, paikot-ikot lang, nagkakaanuhan kayo, nagkakasalubong-salubungan kayo. So yun yung sinasabi ng isip ko sa akin, paulit-ulit siya, parang, and then, the funny thing was, talagang, to the extent na talagang nagtatype yung yung stomach ko nagtatight siya na feeling ko talaga matutumba ako, feeling ko mag-ano siya, magko-cover na yung mawawala na ako ng malay. So hindi ako pwedeng tumapik dun sa harapan ko, tumapik dun sa likod ko kasi syempre nga mga strangers yun, hindi mo naman mas lalo ako magkaka-atake kasi mga strangers yun, hindi mo alam na kung sino yung mayroong virus, kung sino yung nakakuha ng COVID virus, ganyan. Diyos ko, Lord. Grabe. Sobrang talaga nakahawak ako dun sa stante. Nakapikit lang akong ganyan. Tapos, pinipilit. Kasi matagal ako, paano ba? Parang, hindi ko kasi in-anticipate na ganun siya kalakas. So, parang yung preparation ko, nung alam ko, ay, magkaka-atake ako while I'm here. So, parang binibisi ko lang yung mind ko habang umiikot-ikot ako. Tapos yung tumigil na ako sa pag-ikot-ikot sa grocery, nakapila na lang ako dun sa cashier. Dun siya talaga yung malakas. So, talaga nakapikit lang ako, nakahawak ako sa standing ganyan. Breathing exercises. Siyempre naka-mask naman ako, so okay lang. So, breathing exercises. So, palakas siya. Talagang, oh my God, hindi ako pwedeng maghimatay dito, hindi ako pwedeng mag-pass out dito, Diyos ko, Lord. Baka mamaya yung mga taong nandito na, sino ba, hindi natin alam kung sinong may COVID dito or wala, di ba? So, mas lalo tuloy, sa kakaisip ko ng ganyan, mas lalo tuloy akong nagkaka-anxiety attack. Kasi parang kung mahimatay ako dito, kung baka isipin ng mga tao na ako yung may COVID-19. Ako yung infected ng virus. Diyos ko, Lord. Talagang grabe. Buti na lang, yung linya mabilis. Kasi yung nasa harapan ko, konti lang yung laman ng niya, yung basket niya. Yung stroller ba tawag doon? Konti lang yung laman ng stroller niya. Kasi nakapikit lang ako, nakafocus, hindi ko namalayan na paano na pala, nagmo-move naman pala yung linya. So, habang nagkakatake ako, biglang ako na kaagad. Nung ako na kaagad na break, kasi andyan yung cashier, kinukuha ko yung mga hindi ko binigay yung basket ko dun sa cashier, ako mismo, para may gagawin ako, may magmo-move yung katawan ko, may gagawin ako yung mismo yung naglalapag ng mga pinamili ko doon sa cashier, ganyan. Tapos medyo na-break yung atake, pero sobrang pa din, sobrang bigat pa rin ng ito bridge ng nose ko, sobrang bigat pa rin, parang matutumba na akong ganyan. Every time kasi nagkakaroon ako ng massive na anxiety attack, kinakatakot ko is mag-blackout ako. Yun naman talaga yung always na kinakatakot ko, especially if I'm on a public places. Pero lagi kong iniisip dati na kung magkaka-blackout man ako, mahimatay man ako on a public place, at least there's someone out there na pwede akong tulungan. But this is a very different time kasi may pandemic tayo. So parang for me, it's parang kung ang iniisip ko is kung magkaka-blackout man ako or mahimatay man ako in public places, yung mga tutulong sa akin, how would you know na wala silang COVID? Yun yung sinasabi ng isip ko sa akin. So, mas lalo ako napapraning, mas lalo akong nagkakaroon ng, mas lalong i-feed yung atake ko, which is so funny. Pagkatapos nung nakuha ko na yung, andyan pa siya, medyo na-break at medyo nag-subside siya ng konti kasi na-distract ako sa pagkakuha ng mga gamit ko, ganyan. At then, continue yung breathing exercises. It's a good thing dahil nagsasalamin naman ako at saka naka-mask ako. So, hindi nakikita ng mga tao, hindi nakikita ni ate na cashier kung ano yung nangyayari sa mukha ko. Siyempre, di ba, pag may atake ka, parang somehow nagre-register yung worry sa mukha mo. So, makikita yon ng kaharap mo.
siguro napapansin na siguro niya, I'm not sure kung pinapansin niya, malibilis yung kamay ko sa pagkukuha ng mga item dun sa basket, ganyan. Hanggang natapos. So, minumove ko, ganyan ako, para akong sumasayaw, guys, ganyan, move lang ako ng move, hindi ako nakatingin doon kay ate, tumitingin-tingin ako sa paligid, ganyan. Kasi nabi-breathing exercises ako, kung napapansin niyo, gumaganon-ganon yung yung mask ko. Pagkatapos doon, nung nagbayad na ako, tapos na, lumabas na kaagad ako, basta gumagalaw yung katawan ko, naglalakad ako, ganyan. Hindi mo na ako lumabas sa mall, umakyat mo na ako dun sa taas, dun sa floor na wala masyadong tao na naglalakad-lakad, at saka umikot mo na ako dun. Pinakalma ko muna yung sarili ko, and then umupo ako dun sa may isang bench doon na wala, nakaupo ako ng isa din. Kinontinue ko dun yung breathing exercises ko. Ang plan ko dapat is pupunta muna ako ng comfort room kasi dun ako magre-relax. Mag-breathing exercises, magpa-positive affirmation, yung parang ipupul ko lang yung sarili ko pababa, kaya parang lumulutang siya. Parang akong lumulutang, ganyan. So, pero wag, kailangan I'm out in the open. Ayoko dun sa CR kasi masyadong close. Sa mall sa Uptown, very masyado kasing marami yung cubicle doon. Parang kung mag-pass out man ako doon, wala talaga makakaalam. So I'm out on the open. Nandun lang ako sa bench doon, talagang doon nakaupo lang ako, talagang relax. Puti lang dala ko yung cellphone ko, sinalpak ko kaagad, nakinig ako ng mga yung app ko na for breathing exercises, sinalpak ko kaagad yun, and then finalo ko yung breathing exercises doon. I did that for probably mga 20 to 30 minutes. Andun ako parang kontanga. Nakaupo lang ako doon, lapag ko dyan sa tabi ko yung mga grocery ko. Andun lang ako, nakikinig lang ako doon, nakabikit akong ganyan. Siguro kung may mga dumandaan-daan pa, ay, natutulog yata yung taong to. Pero yun. And then, syempre, kumalma na ako, nakatulong siya, malaking tulong siya, guys, kasi ganun lang naman. Kahit, siguro kung hindi ka talaga sanay sa anxiety attack. So, I've been having massive anxiety attack all to these years, di ba? So, mga tatakbo-takbo moment ko before. It's been a while na hindi ako nagkaroon ng massive talaga na anxiety attack, no? Kasi talagang mga mga mild lang siya talaga. But kahapon, relax yung katawan ko kasi naglakad-lakad ako, so I feel okay, and then biglang boom, ganyan, isang bagsakan. So, through my research, and then sa kakapanood ko ng mga kaka-attend ko ng mga forums, and sa mga talks about anxieties, about mental health issues, nangyayari talaga ito. Nangyayari to siya, guys. Huwag kayong kabahan na nangyayari kasi siya kasi it doesn't mean na wala kang atake for the past, let's say, 1 month or 2 months. Wala na si anxiety sa katawan mo. Kasi may anxiety, let's say if you're diagnosed with general GAD, ganyan. General anxiety disorder, o meron ka talaga, diagnose ka, hindi yan siya basta-basta nawawala lang. Siguro, I'm not sure kung paano yung classification ng mga psych doctors tungkol doon kung kailan mo malalaman na cure ka na talaga. I think it's a long period of time na siguro na wala kang atake. But I doubt it. Feeling ko talaga pag merong trigger at yung katawan mo nafe-feel yung trigger na yon, kahit na ilang buwan ka nang walang atake, at na-pick up ng katawan mo yung trigger na yun, at that very moment magkaka-atake ka talaga. Siguro ganun yung nangyari sa akin. That's how, yun lang yung parang ko na naiisip nga kung bakit inatake ako kahapon. Matagal na akong hindi nagkaka-atake. Matagal na akong hindi nagkakaroon ng massive talaga na anxiety attack. So kahapon is talagang isang bultuhan, isang bagsakang bang, ganyan. It happened sa loob pa talaga ng grocery store.
Which is so crazy, no? Kasi syempre may mga tao sa harap ko, may tao sa likod ko, nakapila kami, ganyan. So guys, these things happen, no? It doesn't mean na matagal ka ng, let's say, isang buwan ka nang hindi nagkakaroon ng atake. It doesn't mean na okay ka na. Sometimes, nangyayari ito kasi yung katawan mo andyan pa rin, may anxiety pa rin siya. Hindi, wala ka lang atake nung mga panahon na yon. Siguro, relax yung katawan mo, walang trigger na pipick up yung katawan mo, walang trigger na pipick up yung isip mo, relax ka sa mga, for the past months, ganyan. But then later on, you go somewhere and then nakapick up ng trigger yung katawan mo, yung isip mo, ganyan. Biglang bang, ganyan. Isang bultuhang massive anxiety attack. So feeling ko ganun yung nangyari sa akin kahapon. And I'm just happy na, of course, I'm equipped na to handle such attacks. So, kahapon I'm caught off guard, literally. Kasi let's say kung nangyari sa Bastion, at least nakaupo lang ako, I can just focus on my counter attacks. Let's say yung mga breathing exercises ko, mga positive affirmations ko, maka-counter ko siya kaagad. During those times, kasi kalat yung isip ko, nagdi-daydream ako habang nilalakad-lakad, nag-imagine, ganyan. Biglang bagsak, ganun. So, the good thing was, meron akong indication talaga pag nakaka-atake ako, yun yung bigat ng dito ko. Tapos yan, walang palya yan, yan yung indication ko na magkakaroon ako ng atake. Pero hindi ko in-anticipate na ganun ka-massive, ganun ka-bigat yung atake niya. Oh my gosh. Parang even though na ang tagal ko nang na-experience ito, even though na na-encounter ko na siya before, yung ganitong klase mga atake at na-survive ko siya before, pag ina-atake ka pa rin, you still caught off guard talaga. Kasi yung level ng anxiety attack is parang hindi mo ma-anticipate nung sa mga time na yun, especially pag yung mind mo is parang patagal na akong walang anxiety attack. Patagal na ako. I think I'm okay. Parang masyadong ganon, kampante ka na alam mo na yung gagawin mo. Kampante na ako, kayang-kaya ko to. And then andyan na siya, bigla kang na-caught off guard, natulala ka bigla kang na-paning talaga to the highest level. It was so funny. Siguro kung may kasama ako doon, it would be easier, no? Kaya lang ako lang mag-isa kasi. Ako lang mag-isa, kaya talagang nakakaloka. Hindi kagad ako lumabas sa labas ng mall. Muna ako. Pagkatapos kong nagawa, within 20-30 minutes na breathing exercises, na pinakalma ko yung sarili ko, I called my sister. So, usap lang kami, kwentuhan lang kami para lang talaga mawala, ma-shake out si anxiety sa katawan ko. Yung massive na attack na yun mawala sa system ko. So nag-usap kami, ganyan, kwentuhan, updatean, ganyan. So until habang ayun na, lumabas na ako, sabi ko sa kanya, kwentuhan mo lang muna tayo sa phone habang naglalakad ako pa uwi. Sa bahay dito sa amin. And then tamang-tama habang naglalakad ako, habang nagkukwentuhan kami, nagsasubside, na-relax na yung katawan ko, and then, nawala na siya. By the time na nandito na ako sa gate, I'm okay, I'm normal na ulit. Oh my gosh, talaga. Hindi ko talaga anticipate yung ganun kalakas. Siguro i-anticipate ko yung mga mild lang na atake, but yung mga ganyan kabigat, hindi ko talaga in-anticipate. At even though na talagang na-experience ko na siya before, a lot of times, makakot off guard ka pa rin pala talaga. It's a lesson learned for me. So, the next time around na ganun ka, grabe ka lakas na atake, siguro i-anticipate ko na I would be caught off guard. But it's a good thing because I know how to handle myself, no? I know how to handle myself in a public places. So ganyan. So siguro sinishare ko to, guys, no? Kasi nangyari to sa akin kahapon. So it might happen to you. You're in a public places, so
wala ka ng atake for a long time, so kampante ka na na okay ka na, and then later on biglang boom, ganyan, bisang bagsakang anxiety attack. So hindi mo alam yung anong gagawin mo. You're in the public places or you're somewhere else. 'Di ba? So be prepared all the time. So na kailangan alam mo kung paano yung ginagawa mo sa sarili mo pag nagkakaroon ka ng ganitong klaseng mga atake. Whether it's mild attack, anxiety attack, or it's a massive anxiety attack. For me kasi ang kinakatakutan ko is yung mahimatay ako in public. Kasi baka mamaya ma-picturean tayo sa social media, ang pangit-pangit ng posisyon natin habang nakahilata tayo dun sa, di ba, public. Machismis tayo, Mars. Hindi pwede. Anyway, guys, I know some of you medyo nababother dahil I laughed about it. But it's my way of, what are you going to do, di ba? Hindi ko siya iiyakan. I mean, this is already my situation. So, I find a way to live with my anxiety issues. I find a way to laugh about my anxiety issues. I feel like I have parang, I have the right to laugh about it, no? So, let's not take it seriously, yung mga ganitong klaseng especially pag na-survive ko na naman na. I know for some of you na-offend siguro pag pag I laugh about my issues. I think for me, it's okay for me to laugh about my situation. Sa akin lang ha. Hindi ko siya talagang sobrang seryoso kasi parang baka mas ma-depress lang ako lalo, 'di ba? Iba-iba naman tayo ng coping mechanisms. Sa'yo, depende sa'yo yan kung paano mo kinocope yan. Ako, kinocope ko siya. I find hinahanapan ko siya ng nakakatawanan. So I can laugh about it and I can deal with it. Ganon. Para mabigat na nga siya, para pinapagaan ko siya for me, sa isip ko, ganyan. Ganyan ko siya kinocope. And besides, so I can just, yung parang inano ko yung path into a positive note, ganyan. Kino-curve ko yung path into a positive note para hindi ako ma-depress, hindi ako nakafocus sa negativity ng situation, ganon. That's how I deal with it. Yun. So, sorry kung it's offensive para sa iba. I'm sorry. But anyway, that's how I deal with it, no? So, yun. Sinishare ko to guys as a parang lesson learned kasi ito for me. So, it might happen to you. Huwag masyadong maging kampante. Especially if you're, let's say, if you're already diagnosed and you already have an anxiety issues. Let's say a month or 2 months na wala kang atake, mild attacks, it doesn't mean na hindi ka na magkakaroon ng massive attacks. mangyayari siya. Be equipped, no? So, alamin mo na kung ano yung how you gonna counter attack those klaseng atake, ganyan. So, kailangan equip ka lang kahit na during those moment na nagkakaroon ka ng massive attack, tulala yung isip mo, hindi mo alam anong gagawin mo, pero at least pag alam mo na kung yung mga counter attacks mo, breathe ka lang and then it will come back to you kung paano mo siya i-handle, no? Nung biglang bultuhan siya sa akin, parang kumalat yung isip ko kasi yung takot sobrang boom, ganyan, yung takot biglang isang bagsakan siya, yung fear, yung anxious na feeling. Natakot ako kasi baka biglang bumuragta na lang ako, ganyan. But then, I handled the situation. Hinawakan ko kagad siya. I took the rein. Isang breath lang na malalim and then release and then I just focus on the breathing and then yung pang counter attack, bumalik siya kagad sa akin. Sige, itong gagawin ko, ganyan. Tapos, na-handle ko kagad siya. That's why, hindi muna ako lumabas ng mall. Umakyat muna ako dun sa quiet na floor. And then, I deal with the issue. I deal with my attacks. Buti na lang dala ko yung phone ko at andyan. Sinalpa ko kagad yung, yung app ko ng breathing. The Prana Breath. Yun yung app na ginagamit ko talaga na
Pag every time na nagkaka-atake ako, yun kagad yung ano ko. Kasi meron siyang bell kasi doon na susundan. Tapos nakafocus ka lang doon. Kasi sometimes it's easier kasi gumamit ng app kaysa nung ikaw lang. For me sometimes especially pag ako lang madidistract ka sa paligid mo, di ba? That's why I normally close my eyes, but then you'll hear people around, ganyan. So at least pag nakasalpak yung yung app, din naka-headset ako, headset. At least pag naka-earplug ako, yun lang yung naririnig ko, and then it's easier for me to cope. Nasundan yung na yun, yung breathing exercises. Ayun. Yun guys, so I hope na it makes sense naman. I hope na may nakuha kayo kahit papano. Sinishare ko lang yung nangyari sa akin kasi baka mangyari din sa inyo. At least, 'di ba, aware kayo na these things happen. So wag maging kampante. Be prepared all the time. Prepared ka dapat. Alam mo kung ano yung gagawin mo in a situation like that. Kung magkakaroon ka ng massive na anxiety attack somewhere else, alam mo dapat kung ano yung gagawin mo. So ayun guys, I hope na may nakuha kayo, no? I hope na peaceful kayo dyan. Peaceful yung family ninyo. Healthy tayong lahat. Let's find a way to to laugh about it, no? Huwag masyadong seryoso. Huwag masyadong seryosohin, guys. I mean, iniiwasan natin to fall under the depression side, no? So let's find a way to lift ourselves. Let's find a way to lift ourselves up, no? Para hindi tayo yung emotions natin hindi bumagsak. So ayun guys, thank you so much sa sa pag-watch niyo sa videos. Thank you. Thank you for the support sa mga nag-message sa akin, sa mga nag-views at sa mga nagbigay sa akin ng likes. So, give me a thumbs up, and if you have any tips or hacks na pwede niyo i-share dun sa channel natin, share niyo doon sa comment section para makita ng lahat at para at least mabigyan din naman sila ng options, di ba? Paano ba kayo? Paano niyo hinahandle yung massive attack in public or yung biglaang atake? Yun yung question ko sa inyo. Share nyo dun sa baba kung ano yung mga tips and hacks ninyo kung paano kayo natulungan o paano kayo matutulungan or para din naman sa iba. Okay? Thank you so much guys, and hanggang dito na lang muna, no? Next week na lang ulit. And as I've always said, please choose life. Please choose happiness. And please start your day with a smile. Please stay at home and stay safe. Bye for now. Bye!